kuan. Hello guys! Hello. Mo ni si Ma'am Ruby, probinsyana. Hi. Ma'am Ruby, darbo jamo namo diri sa nanaisang in ang imong pag-abot. Oh, salamat. Wala! Na sila giridi nga kuan oh. Oh my God, naikagabok sa duha. Mano man ang mga burato gwapa man? Wala ba pa kuno ko? Wow! Oh. Wala ko sigbin. Oh. Gwapa oy. Oh, tanaw si Idol oh. Gwapa si Idol. Lexi! Kaduhang balik ni Lexi katulo. Nama lagi ba yung mga buo ko? Mo na ang giingon guys nga Wow, oy, mama pa to. atong atangan ang pag-abot ni Ma'am Ruby. Di ada mo ko, iabot mo ko. Oh. Karong adlaw man giingon ako, ma'am. Nga moabot ka karong adlaw. Atangan mga guys. So, paninin guys, kaya pag-iwa na kong pindot sa... Ay, di mo ko... Pagkuhan ako nga... Pagine? Dili. Nangininin na lang gani, di ba sa yung gusto. Kanon, luto. Dugsi sa pagite. No, makakal niya. Basta wala sa din ka. May pin mo siguro. Apa ka na ka ice cream? Ikaw, kanay ka. Ang ka na ka ice cream? Di ka mo to. Ano mo nagli mo? Kamu? Itong dragon fruit. Hindi mo kami nagli mo. Di sila lagi. Kaya kita din nandiyo kong BBM. Hindi mo kong ipaikan mo. Mama, kita-kita mo. Makaluwa mo ko rin ka kaya patrabaho ko sa sino. Di ba, pero... Adi ni jahe ko ta. Di ba, hindi mo Masa kana pati kami ra sa kana na ka. Di ka. Hindi na makausay mo ka. Di ka mangkat. Mangkat. Okay ra ka Ma'am Ruby ha, gikamerahan ra ba ka? Hala! Ano ko, ano ko nilas na ang mga big. Oh, yeah, ayun. Wala nila ako. Mukhaon mo Di ka na lami na litso na. Lami na nalasa ka pa ko na kay pinatag dari be. Luto ta. Kana na luto gamay kana kay di na ice cream naman eh. Minsan na mga chula malaki. Wala ko katulad si Janet. Ano ang Janet mo ko? Ganis. Sa... Oo. Gusto mo sa muulis birthday tatay. Wala ka nag-screen na. Wala mo na birthday. Ikaw, para rin sa gano'n galing sa tatay. Birthday tatay nanay mo pa sinso na siya. Hindi ba kayo wala mahal nagkuhan? Hindi ko lang sa kanya. So kung siya kaya lugay naman pagkaulis ba niyo sila. Ano kung nung dito sa kauli day? Ano kung nung sa kauli? Nasi gulo ito? Kaya pa sa tarap. Tarap. Kaya ba? Ah, sorry, my God. Busog na rin ni Sulsiyan nga Ano naman. nagsabi na ba sa picture? Ha? Di giwa na ako tungkol. Oo, ang tama. Ano kaya naman? Magkuhan ka. Facebook ka. Kamu na sa kat. Kamu na sa kuto. Oo, ito, gay. Kami hamid yung aksidente pag nasaka na mo sa usay. Ay, sa busay sibo? Sa usay, dito kami, di ba, usay kami, niya. Dito kami yung ka ng... Ano tawag ito? Pagkuliya? Tempol blue. Wala namin yung kalahos, yung timbol. Ay, ano man? Tungkol sa uwan? Hindi. Nawad agri, ang mga Tatlong pa ninyo eh. Na, pag-angat pang galina mo, ning kuan na, ning... Ubra makita sa utang ba? Kailan rin. Pagbalik na mo ba, so kayo sunod may siraw. Sunod din, so pa may gatong timpulit at tayo rin na lagi. Yung gutong driver nga, sus, kasi ma'am, ingon na si ma'am nga, ay, mauna sa naman tawag ka ng siraw, sa tagtimpo na puliya. Kaso tipo Bakit na ka kanila asa na ba? hindi ko mis timpo na puliya, ay dito sa siraw, di ka sa tubungan dito. Pagbalik na na mo, dito na, pag ngana na, sus, wala libre. Bagay kay, oh my God, di naman mo, Wa na mo pagkatagli. Ano? Kuha, mga alas 2 ngayon, bugay kami ng rescue. Masok yung ano bang gagasa? Ha? Masok yung nahihili. Kuha, kaya nakabantay naman sa nakabrik niya, umagit ang pagkakba. Parang break nga. Pantayan dyan na gina. Ang dyan na isip. Usay pa lang na, ano nga. Nakakatasa. Yan dito mamig ka ng Alejandra, yung Alejandra, ha? Ito ko eh. Ano, Alejandra, Sa tax wala. Lagay na rin, ang ginamig na. Unahan pa man ang
Live dan to yan sa taas di ba gan. Maagihan mo ang tap. Ang ayaw mo sana. Tipulubliya naman na. Mga gani, nagkumana mo siraw, tipo liyan ng takmi. So man nga to Kyoto, Japan, katong Japan na ko. Kung may nga po na ko pa. Namera pa to. Bato ko na. Bangga alas 4, wala may break. Diyan, di Paris ko naglaing kuan. Rent car. Pag nag-reach ko diris ko ni abot na una na. Ano? May mga ni abot. Bagihan mo? Oo. Nakuha bidos bakanting nakaroon na dito punuan dito may nangitapo. Namin hotel diha sa Rosa, yung mga munisipyo na nito. Nag-asa man sila. Nabangga. Ito tumangani. Nagkaano din mo. Wala ba yung masahe na? Ako ba yung masahe ilan sa Cebu Bano? Hindi sila kuan ba? Hindi sila ka ng ang taga-inamang ganihan tuman, maligid size may kabuo. Napag na siya taga-Davao na isuon nila na po. Subukan sa ang sakyan. 16 sud. Wala. Pag nagkaduhal, pag ano lagi do, samam ka, abli sa ng butangan ng kay di kaya, di baka sa kaba. Pulungis ka to, imurag. Busay lagi nga ang bano. Hindi na nang tatli. Ay, tabangan ko ng mga itaguan kayo ang giharangan sa likod. Wala na siya nag-vlog, di kayo magkulong ka sa buta mo. Yung kan dato ninjan din sa dalan. Ikabuhin na dyan po, ikabuhin na dyan po. Wala lang. Mas gusto ko gusto ko matay. Ay, mo grabe ko mas mystery mo. Ano na, wala na dyan po. Sige, makamalim ako, masuk pa ng Salila. Ma'am. Nagmana ko dari sa kadang sila mga binatang mga naiman. Hindi, kibulit sa mga tipo aliya. Hindi ko lagi padung na mga tipo aliya lagi. Bakit dapat to kadang tipo niya ko? Wala ang Break. break. Hindi na mo makan. Hindi na mo gusto sa balik. Ipadali ito mga alas 11 kap inay mga mekaniko. Hindi naman mo sa balik. Ibig sa mekaniko na di hapon na Sino dia? Dia sa sakyanan mo. Mau na wala yung na-discuss yan yung putang mo ng break. Sagam di taas man kay mo ko. Kataya tumilid to kay wan problema kay kabalin sa sakyanan tong sakyan. Gamay ra taday no. Pila ta pabuok gato to dito no. Pare pa namin ko na Yung sakyan nila yun kay Dagan mga tipo na rin. yung to. Kyoto na dagan pa kayo. Di mo to ni sumadag sa adlaw sa Roy. Bari, ikaw mga mupan mo. Hindi na lang kami. Hindi mo. Gusto na mga ihanan. Bali pa tani ba? Tarong. Hindi na naman. Maulit na lang tarong. Hindi na nagbubang ka. Gabi-gabi. Wala nag-gabi-gabi. Paggabi pa mo ni ulit na bangga. Sama tubigon mo sakay. Sila inabangga. Ako na lang hindi ko mo. Di ba tubigon lagi mo sakay? Umaga. Yung church sa mga rin. Asan? Away, lubat tayo siguro. Dami mo ato na sa kada tuwa pas o kala mo kasi. Guys, itong tilaw ng ice cream may Spaghetti, ma'am tata. Flor. Na. Spaghetti ka. Bulanong dako. Kita namin ni Bulanong Dako. Ay, Bulanong Dako. Balik lumog subscribe sa iyang channel. Bulanong Dako. Salamat sa inyong mga taong ice cream na Dako. Kita grabe mo katatawa ni patawa. Yes, kami kanto si Jada. Salamat. Hindi yung bigatawa ko. Duro kata si Ma'am MM. Na-enjoy si Ma'am M sa iyang auntie oh kay guwapa kuno kaadyo. Ibay sa kanya abot ko. Wala nga, enjoy mo ng kaliwat, good, guwapa. Oh, gwapa ko nung lagi boy tapay. Ay, guwapa, mga buratos family, mga guwapa. Kaya po yung among gamayng burato oh. Hi, ka Alexi. Hi. Ang hindi mo. Katahan. Ha? Ato kung katahan mga anak. Puro ko sa tayo. Why ko? Puro ko pa tayo mga anak. Patay ka na ganda. Lagi mo ni Mom. Ganun bisyo ko na. Yeah. Ngayon pag bisa ka na kay wala sa. Diba sa may magpangarap.
Ano ka? Yung bata kay mudagan lagi na kamera ba? Pakikot dati. Uy! Sumukon, pagaling ka na ako. Ikaw libang ka? Sige naman size ka. Sige pala yung size. Sige. Lugay na ko kalibang ba? Bye. Bye, Lixie. Bye, Lixie. Bye, Mami. Bye ni Mami. Katawa ni Jem. Bye, BBMM. Ulitin yung naligo ta! Ulit ko nga niligo ko naman ako sila ilang dagat sa ilang dagat sa kuwan. Uy, sa Slow. Muslob. Ikaw ay mag-dubi. Mag-dubi. Siya na pa yung buhok na Sunda ligsin na mo. mag-dubi. Ay, tel, ba pa Cristel, oh. Mugli mo na sa kaya asa ko sa pag-boats kay mukanta ko si Jagiya. Ano mag-bots man? Yang tayo kay Aegis. Yun ang pag-boats. Daghan kita kag-boats, daghan na nagising na naman to. Sayangan sa mga boats, ang mahal na ba itong first year ay grade 7, grade 8, grade 9, pwede ba na to? Sige na na kay kung ato sa CR na. Bye, love you ate. Asa mo ate? Uy, wala natug naman sa joke. Asa? Wala natug naman sa joke. Kung itanaw kang liksi, oh. Itanaw kang liksi ba? Diba, para sa pagkakas liksi. Liksi, ano?